Balita tayo sa bagyo at magdasal tayo sa mga kababayan natin na maapektuhan doon. Ganap ng isang tropical storm ang bagyong Auring, pinag-iingat ang mga nasa lugar na apektado ng bagyo sa banta ng pagbaha at landslide. Makaranas ngayong araw hanggang bukas ng umaga ng mahina hanggang katamtaman at kung minsan ay malakas na pag-ulan ang mga sumusunod na lugar: Caraga, Davao Oriental, Davao de Oro, Davao del Norte. Makaranas naman bukas ng umaga hanggang sa araw ng Linggo ng katamtaman hanggang sa malakas at kung minsan ay matinding pag-ulan sa mga lugar ng Caraga, Davao Oriental, Davao de Oro. Katamtaman hanggang malakas na pag-ulan sa mga lugar ng Eastern Visayas, Misamis Oriental, Camiguin, Bukidnon, Davao del Norte. Mahina hanggang katamtaman at kung minsan ay malakas na pag-ulan sa natitirang bahagi ng Visayas, natitirang bahagi ng Northern Mindanao, Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Lanao del Sur, Cotabato, Davao City. Patuloy ang koordinasyon ng National Disaster Risk Reduction and Management Council sa iba't ibang rehiyon at ahensya ng pamahalaan. Kaugnay ng bagyong Auring, patuloy rin ang mga ipinadadalang abiso ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council at ng mga lokal na pamahalaan sa mga apektadong lugar. Gayon din ang pagmonitor sa sitwasyon, tumutok sa ulat panahon, pakinggan at sundin ang mga abiso ng awtoridad sa inyong lugar.